Nagpa kaya makalay ni. Miya ka tirutan mo to kaya kami mine kono to mine kasi to yang buhay mga minasi sa giyang kaya mapuli nga ro kami matitimo marani siya nga ditidoan na miya ka bagay tano to sa ultimato audisi madagyan kaya sundero tama ni mato magbubasa naman tama sa mga kalasais nagpa kaya na manggulaw lamala abin na yung mga problema asama na miya matano mga bagto tano mamiyati mo kami si sama na nagito kaya pa yung siya lalagam Pagpil kami ko gobyerno, kami nalibutan nga mga sundero. Biaya ulit tiran so kapasadan. Naimanto na silda kami ran sarap. Nami nga patay sira. Napay nalimanto adi timbang ako nga mga sundero. Nagi ka pagpil Amerikano, sulang-ulang wana dito. Ay mala na sa gobernador. Sa giyang nga iyayamanan niya na miyawlaw-la, na ugapar. Nabada siya giyang nga mga military. Audisi mada, nagkapakay po kala ini. Miya ka bukatan ito sa katero kaya audisi ran si Mother, tama na may kawa alas 6 na, di ba kay? Di ba kay? Makalay? Away, may aputulo to. Sa ginanikawan, sa kapakatuwa kuwan, mga dito tanong, sa ubagyang kanan, adi imbanugun, kapuntil namin sa isa social media, sa isa Facebook, nayamat miyatiro na milok so email NPA, agu-esis, na dinan benar. Si isa giyang kaya kamu amin ay mabubaling si na legitimate ang mga MLF member adi kakawiagan adi maumulan sa langan na paumulan na nagyuto yung mana niya na di benar giyang kanan natutul sa media ubod na NPSA ubod na SCC anta kabod na siya grupo ang mga utlo pamana di benog ng gobyerno nagyuto yung mana niya na sa mana yan na miyago sa aluanay na mga simbisya betul giyang kaya pagtome ako diyan nga gobyerno ng Pilipinas, may puno kami manto sundero. Nagpa kaya mga alay ni. Nasa pa ka monitor siya kiraw so lagami ang kung dito tanong, dito ang gobyerno dura ka paparatian. Na may apil kami ron ni manto kapag alay yung yamanan niyan. Namada siya diyan nga mga military ka piluwa kameran siya kami ran gudar pa Iran. Saban na yamanan niyan, na inomer ko na biya gito kawan. Kapara miyak yato ko ni, maulolay ni. Kadibna, mga monitoring, sisa kaya nga saksi. Mga pagarian na saksi na di benar ubakan bubid na paka taros na misa na mga ISIS na di benar ubid na mga NPSan kapsumur kami sa nakay bumabubalisan nas kami ang mga MLF pakanudura kan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.